Hello guys! Welcome uli sa aking garahe. Sa episode na to, tayo ay magdi-dispose ng ating motor oil. Yan, kailangan natin i-dispose yan. Ng mga oil na yan ay galing syempre dito sa aking sasakyan. Montero Sports. Yan. At isa pa, ayun, yung nandun sa dulo. Yung Hyundai Accent. Yan, dyan galing yung mga motor oil na yan. Yung ibang oil na yan ay galing sa sasakyan ng mga kaibigan ko. Yan. So malalaman niyo dito sa episode na ito kung paano ba ito i-dispose, saan dapat dalhin, natanggap ba ito sa mga gasolinahan o hindi. Yan, tuturuan ko kayo kung paano ko i-dispose ang aking mga napaggamitang mga oil. So tara, samahan niyo ako. Okay guys, so punta tayo sa mga gasolinahan. Dalawang gasolinahan ang pupuntahan natin, isang Petron at isang Shell. Syempre kapag kayo ay nag-DIY ng engine oil change, talagang question din yun kung saan nyo itatapon yung lumang oil, di ba? Huwag na huwag nyong itatapon yan sa mga drainage, sa mga kanal, kasi magiging pollutant kayo. At may batas tayo dyan guys. Yan. Ito yung uni oil. Yan, uni oil yan. Pero wala kasing service bay yan, kaya skip na natin yan. So dun sa sinasabi ko, kailangan maging responsible individuals tayo pagdating sa pag-dispose ng engine oil. Actually may batas tayo dyan, yung Waste Control Act o yung tinatawag na Republic Act 6969. Yun, yung proper disposal of hazardous chemicals. So kasama dyan yung mga motor oil. Kasi kapag spill natin yung motor oil sa drainage, pinupollute natin yung environment. Maapektuhan nito yung ating iniinom na tubig, yung magmamantsa sa kalsada, at ganun din yung pag nilagay nyo naman yan sa lupa, hindi tutubo yung mga halaman. Kaya wag tayo maging pollutant.
Okay, ito yung pupuntahan natin unang-una, Petron, kung sila ba ay bumibili o tumatanggap ng mga used oil. Yan. Sandali lang, ano. Tingnan natin. Yan, tanungin natin to. Bumibili ba kayo ng lumang langis? Lumang langis ba? Yung napaggamitan? Hindi. Hindi. Tumatanggap? Tumatanggap din sir. Tumatanggap. Mga oil. Pero hindi binibili. Hindi sir. Sige, balik ako ha. Okay. Thank you. So yun guys, meron tayong isang option sa Petron. Tumatanggap sila ng mga used oil. So, kung mag DIY kayo, itong isang choice nyo, Petron, ano. Pero hindi nila binibili. Ang hanapin natin mga guys, hanapin natin yung tumatanggap na at bibilin pa yung used oil natin, di ba? Doble benepisyo para sa atin. So punta tayo ngayon sa Shell. Hindi, nagtatanong lang sana ako kung bumibili ba kayo ng ano, matanggap ba kayo ng used oil? Ayos, hindi. Hindi. Hindi sir. Nagbebenta lang din kami sa yung mga pag-change. So hindi kayo tumatanggap, hindi rin kayo bumibili. Sige, salamat ha. So yun guys, ano, hindi kasama ang Shell sa ating options kasi hindi sila tumatanggap o bumibili ng mga nagamit ng mga oil. So mas maganda pa sa Petron kasi kahit papaano tinatanggap nila yung lumang oil. So isang tip lang no guys, no, kung kayo ang mag-change oil ng inyong sasakyan or kung gusto nyong ipa-change oil sa mga auto shop, pwede nyong i-try din sa mga gasolinahan tulad ng Petron. Ang alam ko 225 pesos lang ang service fee sa Petron. At pwede kang magdala ng sarili mong oil. Yan. Kung gusto mong magpa-change oil sa Petron, pwede kang magdala ng sarili mong oil. Mas makakamura ka. Pero kung sa Shell ka pupunta, hindi ka pwede magdala ng sarili mong oil at kailangan doon ka bibili mismo yung oil nila mismo gagamitin mo. So pupunta ngayon tayo guys doon sa talagang pinagbebentahan ko ng lumang oil. Mga nagre-recycle to eh. Talagang kinukuha nila yung mga oil sa mga auto shop. Pero ako mismo pumupunta eh sa kanila. Bali yung mga oil recycling facilities sa kanila pumupunta para kunin yung mga oil. So ito yun sa may Kalamba. So sa lugar ninyo malamang meron ding mga ganitong mga kumukuha ng mga lumang oil. Maski nga yung mga napaggamitang mga mantika kinukuha nila. Lahat ng klaseng fluid, maski yung coolant kukunin nila yan. Tara kausapin natin itong isang ito. Bumibili kayo ng langis? Magkano galon? Anong galon boss? Galon, isang galon. 4 liters? 4 liters. Benjingo. Yung jingo. Saan ka pwede mag-park?
Nandiyan na naman. Sayang eh. Oo. Sayang nilagyan. Bali ano yan? Yan, 4 liters yung benzene ko basta. Oo. Sa 3.1. dalawa, tatlo, apat, lima. Anim, bali. Anim na Walang ganun. 4 liters dito eh. Ha? 3 liters lang yung iba. Ito. Bakit yung babal? Maliliit lang yung iba kasi. Yan, half gallon yun. Ano? Isang gallon. Sobra-sobra naman. Bata, kulang pa sa 3. Ito nga maliit pa. 3 ano lang. 4 lang. Saka sobra yan. Ang 4 liters yan, nandito lang. Pero sobra yan. Sino mo bibili sa inyo niya? O sa inyo nila? Ano kaya? Hindi ka may ginagawa. Hindi makakot sa rito lang. Tinantik nga, diba kumukuha kayo? Hindi pa ako mantika eh. Saan ba kayo banda, boss? Sa Manila. Jeep. Jeep? Doon na nakarapin ko lagi ah. Nandito ka. Oo. Sigurin mo yung number ko boss na magdadala ka. Ah, sige, sige. Ano lahat? Ano yan? Sa dalawa, tatlo, apat. 5. 5 na lang. Yun na nga, 5 na lang. Wala naman yung isang dambal. Naka 125 din. Kaysa wala, di ba? Oh, kaysa wala. Di pa tayo naging pollutant sa environment, di ba? Patulong pa tayo. Kunin natin yung number niya. Ano na lang. Kahit ako lang kumuha sa inyo pagka ano dun. Kung sa kayo malapit. Ah, ganun. Yan lang ako sa ano eh. Ngayon, Tama. Pupunta ako rin. punta ka doon. Malapit lang yun. Sige. Kung na yung number ko boss. Kunin mo nga ano, number niya. Binablog ko kasi kaya yung may camera. Kaya hi ka muna sa camera. Sumikat tayo niya boss. Pag sumikat tayo, sisikat ka din. Ganun lang mag-dispose ng mga lumang oil. Kung gusto nyo mag-DIY ng change oil ng inyong sasakyan, siguraduhin nyo guys na talaga ma-dispose nyo properly yung lumang oil nyo.
ayaw nating maging pollutant sa environment, ano. So pwede kayong gumamit ng mga plastic bottle, ano, na paglalagyan nyo ng lumang oil, at siguraduhin nyo na mahigpit ang cup nun, hindi matapon yung oil kapag naalog o tumumba. Tapos i-store nyo sa malamig na lugar, huwag doon sa malapit sa apoy, ano. Yan. Kaya ganitong kagandahan kapag ikaw mismo ang nagpapalit ng oil ng sasakyan mo. Alam mo na tama yung oil na ginamit, alam mo na nakatulong ka sa environment, at kumita ka pa, nakatulong ka pa dun sa mga taong pinagbentahan mo ng oil, 'di ba? Lahat tayo happy. So guys, kung naging helpful itong video na ito, paki-like naman tong video na ito, at kung gusto nyo pa na makapanood pa ng maraming DIY car maintenance at mga car tips, subscribe kayo sa aking channel, at sigurado na punong-puno ng educational at informative videos ang channel na ito na magugustuhan nyo. Promise yan. Hanggang sa muli,